Maganda ba to? Akin na lang to. Kanin, kaya saan siya? Clean. Meron siyang ganito. Planner. Planet sheet. Okay. Wow! Ito yung power adapter. Tanaw na mo camera. Sa. Ayan. Oh. Buksan mo na. Titingnan ko yung laptop. Hindi ka gusto. Ang pangit. Akin na yan, please. Huwag mo yung galawin. Wow. It's a laptop. Ay, ang ganda. Ay, gusto ko. Akin na lang. Char. Ang ganda naman ito. Char. Sige na. Sana magkape. Magkano tong ganito? For 51. Ha? For 51. 51. 51. 51K? Yes. OMG. Ganda naman. Wow. Bakit bawal? Cobs. Cobs.